Nawawala ka. Missing. Puta na missing. Pedro. Puta ng Pedro ka. Pusa. I-video mo ito puta, hindi ako. Pusa ka. Pusa. Pusa. Puta. May mukha puta. Mukha puta. Nahanap ba ito Magkamukha kayo. Hindi na po kumukha. Puta. Puta na missing. Missing ka pang gago ka. Kiss mo muna, kiss mo muna. Puta yan. Puta yan ang pagmumukha. Parang may pagputa. Missing daw, oh, puta yan. Pilipino yan eh. Missing. Kapalagay mo hanapin pagputa yan. Puta. Ninja, ninja. Puta. Missing puta yan ang tabla to eh. Sorry to eh. Hinahanap ba to? Puta yan. Wala naman to puta. Si Raymond daw. Puta yung text link daw. Puta. Pero tingnan mo. Puta yung si Raymond daw. Puta. May glow pa. Puta yung na-dual sim. Puta yung lang pagmumukha to. Dre. Oh, putang yung pogi mo. Babae, mura. Si Pusa, lasing na si Pusa. Babae po. Puta ka, hindi ako lasing. Nagulo lang ako po. Dalawa yung number. Dual sim na yung cellphone. Only call pa yung isa, no? Hanapin ko saan. Puta yun na walang saan. Puta. 0933. Ikaw na yung bala sa pito. Danga, kolgante. Puta. Puta. Missing ba to? Puta. Puta. Ang cute po mo. Puta, katagod ko sabihin yan. Kasing ako. Takot nga at yung puta. Pogi, oh. Pare, Dre mo na, Dre.